Hi there mga Retsam! Welcome back to my channel. And today guys, gagawa ako ng pang scoop sa feeds. Kasi kahapon guys, nag-ikot-ikot ako dyan sa aming lumang kulungan ng baboy. And meron akong nakitang ganito, yung lagay ng ketchup, which is perfect ang kanyang hugis para gawing pang scoop ng feeds. Yan guys, magdi-DIY na lang tayo ng pang scoop ng feeds para pagka nagpapagkain ako ng mga alaga naming manok doon, ayan, medyo madali para hindi kamay ang ginagamit para pag ilalagay doon sa sa lagayan ng pagkain. Instead, ito ang gagamitin natin guys. Okay, nalaglag. Yan guys, ito ang gagawin nating scoop, DIY scoop. So tara guys, let's do this, let's go. So ayan guys, nagawa na natin ang aking DIY scoop. So tara, oras na para magpakain ng mga manok. Let's go! Hi there mga manok! It's time to eat. So ayan guys, nandito yung ginawa nating DIY na scoop ng feeds. Doon naman tayo sa iba guys, baka magtampo yung mga ibang manok ko. So yan guys, magandang meron tayong ganito para hindi kinakamay. Mas madaling ilagay ang mga feeds.
So ayan guys, hindi na tayo bumili ng pang scoop sa ating mga feeds. Gumawa na lang ako ng DIY na scoop para sa ating mga feeds. Ano to guys? Yung sa ketchup. So maraming salamat sa panonood kay Master Dorbus. Don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli guys. Peace.